Lalakadan pa. Ay, sobrang dilim, grabe. Good morning. Morning, pre. Morning. Morning. Sarap matulog. Sarap. Good morning. Pupunta na kami sa view deck. Doon kami magbe-breakfast natin. Yeah! Good morning! Good morning! Sarap! Yum yum! Tayo sa view deck. Sarap dito, grabe. A few moments later. Anong falls kuya? Karakawa Falls. Karakawa Falls. So nakita niyo yung bundok dun. Sa likod daw nun. Dun ang Karakawa Falls. Saan natin? Oh, manuka ni RDO. Dito pala yan eh. Ayos, ayos ha. Teka, dadaan kami ha. Oh, chill lang sila. Chill. Chill bro. Bro, chill lang kayo. Ito na yung Karakawa Falls. Uy, putang. Ito mismo yung falls, no? Medyo mahina lang. Nandito tayo, punta tayo mismo sa falls. Woo! Wow! Oh yeah! Tayo dyan. Ay! Binutupawan ng ano ah, kahoy ah. Lagot! Dadya kayo! Hello! Malalim dito. Kaya natin. Kita ba? Ano pre? Ay! Papakahirap pa ako doon. Akitin natin sa taas ng falls. Ang maganda dun eh. Marami pang ano doon kuya sa taas. Silipin natin. Matulog na itong mga to ah. So, punta pa natin saan. Rero. Relax lang. Thank you Sir Eric, Kuya Ramel, thank you. Balik kayo ha. Opo, sobrang solid po dito. Stay. Thank you. Guys, sobrang tarik nun. Takot mo ba? Run, bitch! Run! Tarik ko na. Ay shit, ito na yung ahon. Na bomba. Saan ka kaya? Anong tao dito?
Ah! Aray! Ah! Pagod. Tulak na naman. Tulak. Sagad na yung gear ko. Recovery. Okay guys, so pauwi na kami. Pero imbis na nasugbo out and back kami, ilulup namin yung Kaybiang. Sabi sa amin ni Sir Eric, magandang daanan daw to. So meron kami nilikuan dito. Namin ko shortcut daw ata ito eh. Pero puro off-road siya. So dito kami dadaan ngayon. Papuntang Kaybiang. Tarage. Tama ba? Tama daan. Okay, sige. Ito? Mas maikli? Nakakatakot yun ah. Diretso na lang tayo. So sabi sa amin, kumanan daw kami doon. Kaso medyo sketchy eh. Parang medyo sketchy yung daanan. So nag-decide na lang kami dumiretso. Siya ang aming navigator today. Kung hinahanap niyo yung kasama namin, secret kung nasan siya. Dapat ata kasi kadugtong ng pangalan ko, flat eh. Flat na naman ako eh, no? May singaw lang yan. May singaw yan or something. Pero ay nako, lagi na lang. Pangalawa na to. Okay na. Napalitan na namin yung gulong kong isa. Puti. 30 minutes din yun ha. Sayang din yun, 30 minutes na yun. Pero mahaba pang biyahe natin. Approximately ilang kilometro? 80. Mahaba pa. Let's go. 1, 2, 3. Yan. Kita-kita walang daya, Kaybiang na. Ay nako. Yan na. Yan, ginabi na kami. Picture, tubig, tapos larga na. A E I O. Follow nyo si Kuya Egg. Like and subscribe. Woohoo! Yehey! Meow! Ang lamig! Ang lamig sa loob! Guys, ito na yung Kaybiang Tunnel! Woohoo! Wee! Yahoo! Na, nasa dulo namin, ahon na naman. Yeah baby. Alright. Pause na. Ako may buwelo. May buwelo pa.
Guys, sobrang dilim, grabe. Ganito yung Kaybiang kapag gabi na. Sobrang dilim. Medyo nakakatakot. Grabe. So, wala kayo ibang makikita kundi yung ilaw nyo at yung harap nyo. Walang street lights, walang everything. May mga tao dito. Medyo foggy pa, medyo foggy. So, di ko alam saan papunta. Kuya, saan pa Ternate? Diyan, diretso. Ito po. Thank you. Woo! Yak. Pala. Hey. Okay, ikaw ba yan? Nalito ako sa ano? Sa daanan. Pakaliwa o pa kanan. Ayan guys, so kakatapos lang namin kumain. So nandito kami ngayon sa Tanza, Cavite. And dito ko na rin tatapusin yung vlog. So tawag dito, sobrang recommended yung Harvest Hills. Grabe kung gusto nyo mag-bikepacking. Hindi lang siya for bikepacking, kung camping lang mismo, sobrang chill doon. Solo mo talaga yung place doon. So around 60 kilometers na lang bago ako makauwi. Since alam ko na yung place, medyo chill na lang kami. So pwede na akong magpahinga or mag-chill na lang. So thank you guys sa pag-subscribe and sa pag-suporta, and keep on na lang supporting my channel guys. At maraming salamat sa inyo. Next time ulit. Ang alamat ng flat. Tulak is real. Tulak pa uwi is real.